guys! Welcome to my channel, Affordable Recipes. So for today, tuturuan namin kayo kung paano mag-start ng Scramble business. At the end of our video, ipapakita namin lahat ng materials and equipments na ginamit namin sa video na to. Same with the costing. So sana makatulong sa inyo yung video natin ngayon. So if you like our video today, don't forget to subscribe and hit the notification bell, okay? And kung gusto niyo pong umorder ng mga products na ginamit namin sa video na to, just message us in our Facebook page, Affordable Recipes. Ilalagay ko po yung link sa ating description box. Okay? So, let's start. Okay, so first step natin guys is kailangan mag-prepare ng 1 kilo of crushed ice. Just like this. And then transfer na natin siya dito sa ating mixing bowl. Ito na yung 1 kilo of crushed ice natin na kinuha natin sa cooler. Okay, next is lagay na natin tong 170 gram of scramble mix dito sa ating crushed ice. Ngayon, gumamit na tayo ng electric mixer para mas ma-mix natin na maayos yung ating scrambled mixture and ice. Okay, so after 2 to 3 minutes of mixing, pwede na nating stop ang pag-mix sa kanya and then transfer na natin siya sa ating mga baso. So, ready to transfer na ang ating scramble sa mga cups natin. And this one, optional na lang to, yung chocolate syrup na ilalagay ko para mas maging maganda yung presentation natin and mas maging attractive siya sa mga customers natin. Maglagay na tayo, punuin natin siya. Then, lagyan natin ng powdered milk sa ibabaw. Then, kung gusto nyo, lagyan ulit natin siya ng chocolate syrup. Next naman, meron ako ditong caramel syrup din. So, lalagyan ko na rin to. Good for business kasi pag mas attractive yung color mo, lalo na kung ang target market mo is mga bata, mas gusto nila yung colorful. And is that Instagrammable din siya. Lagyan ulit natin sa ibabaw. Ito naman, strawberry syrup. Ayan. Gustong-gusto ng mga bata itong color pink natin.